Good morning, everyone! Welcome to Judy Ann's Kitchen! We will be making my favorite dishes from Thailand! Palagi ko to in-order sa mga Thai restaurants and every time na magbabangkok kami or punta kami ng Thailand, ito lagi yung in-order ko. Kha Ghai. It's basically chicken soup with coconut milk and papaya salad with crab omelette. What we'll do first is the Kha Ghai because the soup, it needs to simmer for at least 30 minutes. We need our ginger. Slice it. Kaya ko rin naisip gumawa ng soup because I've been craving for Thai food. So kung may alam kayo na nagde-deliver ng Thai food, please give us a message. At gagamitin ko na ito binigay ng online seller sa akin. Ang cute-cute niya, nakakasosyal. We use coconut oil, especially sa pagkain namin ni Rai kasi it's healthier. So we'll add our ginger. Etong lemongrass, yung stalks na puti lang yung gagamitin natin. Ikaw na lang. Para mabas yung juice niya. Have my minced shallots here. Gusto natin ilabas yung flavors niya talaga, kaya magigisa tayo bago tayo maglagay ng soup stock or chicken stock natin. If you're vegetarian, pwede kayo hindi gumamit ng chicken stock, pwedeng vegetable stock, pwedeng tubig lang, and then you can add all your ingredients there. I have my kaffir. Yung first part ng kaffir, ay susaute ko siya kasi gusto ko na siya maglabas ng oil niya. Naamoy mo ba? And then we'll add our curry paste. You can buy the red curry paste in a bottle. Sa mga groceries, marami niyan. You can make your own. This is a tablespoon of red curry paste. Optional naman to. Kailangan siyang lutuin para lumabas yung totoong flavors ng bawat ingredients na nakalagay dun sa paste. Palm sugar or panutsa. Pero babe, ang panutsa sa Batangas yung may mani, di ba? Maning matamis. I always want to use yung talagang authentic na palm sugar kasi iba yung tamis na binibigay niya. Hindi siya yung tamis na parang tamis! Ano yung tamis na yun? Soprano. Gustong-gusto ko yung palm sugar ng Thailand kasi ang deep nung lasa niya. Yung dito kasi sa atin, masarap din naman. Pwede naman siyang gamitin kasi nakakuha yan sa palengke. Mas caramelized lang yung flavor ng Bangkok. We will now add our chicken broth. Then we'll just let that simmer. Galang-galang is optional kasi medyo hindi siya ganun kadaling hanapin. Ito yung magpapabongga ng lasa ng ating soup. Gagawin na natin ang ating crab mixture. So I have here my crab meat. Kung meron kayong masipag maghimay ng alimasag sa bahay niyo o alimango, pwede niyo namang bilhin yung buong crab. I-boil niyo lang, tapos himayin niyo. Pero alam niyo, may nabibili naman ng crab meat na naka-can, naka-pack, or sa mga groceries may nakaset aside na crab meat lang. Sa pagkakataon to, gagamit talaga ako ng sugar. Kasi ang balance ng flavors ng Thai, they're sweet, spicy, salty, sour, sa lahat ng halos ng pagkain nila. Yan yung flavor profile nila. We'll get our pepper. Okay, dinadamihan ko yung shallot simply because it will make my crab omelette a bit more sweeter pag naluto siya. Nung nag-aaral kami sa CACS, hate namin kapag kailangan namin magbalat ng shallots tapos tatagdarin namin kasi nga ang liliit niya. Kaya nabansagan siya ng shallot siya sa buhay ko. Kasi talaga uubusin niya yung oras mo. Then I'll add some fresh garlic. About siguro mga 3 cloves of minced garlic. Ground fennel seeds. This is totally optional. Yung buong fennel seeds, kung meron kayong mabibili sa grocery nun, ito-toast nyo lang siya para lumabas yung flavor niya at saka yung oil niya. I-grind nyo lang siya either sa coffee grinder or sa spice grinder. Can't you think of it? Pwedeng spice grinder. Na-order ko na yung mga tarts. Hintayin nyo na lang kung kailan ko kayo ibibigyan. Abang-abang lang kayo, guys. Sabi ko sa inyo, di ba? To turn your notifications on. So, kumukulo na siya. Hahayaan lang natin siya kumulo. Pero not to the point na magre-reduce siya. Bawi ako ngayon. Ganda na cilantro ko. Gagamitin ko yung roots. Etong roots na to, it's properly washed. So, ikakat ko muna siya. Just make sure na wala ng soil or lupa yung ating mga roots. Tatanggalin naman natin yan mamaya. Ito kasi yung nagbibigay talaga ng pungent flavor. If wala kayong makuhang cilantro leaves, you can use the cilantro na spices. Pero of course, iba talaga pag fresh kasi.
Kailangan natin to ng cocoa sugar, just a bit. Natutuwa ako gamitin yung aking maarteng condiments. And salt. Again, I love using Himalayan salt because it has a lot of benefits. Alam nyo ba na ang salt takes out the negative energy of the body? Natutunan ko yan sa The Farm kapag nagdi-detox kami doon. So, I think I will be needing all 6 eggs. Sa separate bowl natin siya i-break para sigurado kung may sumamang shell, makukuha natin siya. Kasi mahirap pag doon natin brinake sa crab tapos may sumamang shell, ang hirap niyang kunin. Feeling ko kailangan ko pang magdagdag ng salt. Dahil pag nilagyan ko to ng itlog, hindi na masyado magsusurface yung alat niya. Ay, parang kailangan ko pa ng itlog, nak. Dalawa pa, please. Kailangan mas marami yung itlog sa crab. Kasi para mas malaki yung bula niya. Ikaw ba? Ano yung favorite na Thai na food? Maliban sa tom yum. Crispy pork. Crispy pork. Tapos yung spring rolls nila, no? Sarap. Okay. Fish salad. Catfish salad. Nagdagan ko ng itlog. Hay nako, snowman. Ba't ka malaglag ng laglag? Alam ko na. Sa kitchen namin sa Agridopo, lahat ng aming cast members are provided ng sarili nilang red towel. At kanila yon. O yan, di ba? Para pag magpupunas sa ganyan na lang, pwede ko siya lagyan ng dalagan. Para maiba na. Hindi ko alam kung ano magiging lasa niya, pero let's hope for the best. Ay, nakalimutan ko ilagay yung garlic powder and onion powder. Sabi ko na nga ba, may nakakalimutan ako. Garlic powder, onion powder. Para lang mas lumabas pa yung flavor ng ating garlic and shallots na nilagay. Dito sa ating mortar and pestle, dito na tayo gagawa ng dressing natin. Cute. Ininvest ko rin to. Importante mortar and pestle kasi kailangan natin i-grind yung ating mga ingredients. Meron akong 3 klaseng sili dito. Ito, maliit na sili na to. Ito yung pinakamaanghang sa lahat. Ito, maanghang din siya. Ito, maanghang din siya. So, anong gagamitin ko? Dito na lang siguro kasi hindi masyado maanghang. Kung ayaw niya ng sobrang anghang, you can take out the seeds. Kailangan ko lang maghugas ng kamay right after kasi maanghang na maanghang to. Makukot pa naman ako ng mata. Let's chop it. Chop kasi i-grind naman natin siya. Okay. Hopefully, mabawasan yung anghang ng kamay ko. Okay. And then, maglalagay tayo ng hibe. Tapos yung ibang hibe, isasama natin yan sa salad toppings natin. And shallots. 2 cloves of chopped garlic. When making Thai food, of course, it's always better to use the authentic Thai fish sauce. And then our palm sugar. Yung Thailand, malinamnam talaga yung kanilang fish sauce. Kaya pag may nagpupunta ng Thailand, nagpapabili talaga ako ng fish sauce ng Thailand. Tapos, hindi ko siya inuubos agad. Inuunti-unti ko talaga siya. And then our lime. You want to roll the lime first. You can pop it in the microwave for at least 30 seconds para lumambot siya. Mas madali siya pigain kasi malambot na siya. Plus, marami ka may extract na juice sa kanya. Yan. O, di ba mas madali siyang hiwain? And then, I would always use a juicer like this. Kasi para walang tapon, kuha mo silang lahat. Tapos yung buto, pwede nyo paarawan. Ganyan natin. Tapos lahat ng bigat, ilagay nyo lang dyan. O, kita mo yung bigat ko, lumabas na lahat ng juice. Epek lang. Lagyan natin siya lahat dyan. Then we will just adjust the flavor along the way. And then, we'll just pound everything together. Para matunaw ang ating palm sugar. Tapos madurog yung ating dried shrimp. Anghang. Okay, sugar. Okay na ako. Pwede ko siya lagyan ng kaffir. Sa mga supermarket, ang mahal ng kaffir ha. Pero kung magtatanim kayo ng kaffir, magpapatubo kayo ng kaffir, magiging sulit talaga siya. Okay. Ay, happy na ako sa kanya. So, we have your chicken breast. You can use actually chicken tenders. Ito yung chicken tenders.
So, pwede natin siyang hiwalayan. Yan ang gagamitin natin. But you can use the whole chicken breast if you like. Magagamit ni Lucho itong chicken breast bob sa kanyang chicken cordon bleu. Nung isang araw, si Lucho ang chef ng dinner namin. Gumawa siya ng potato croquettes at saka chicken cordon bleu kasi yun yung ginawa nila sa TLE nila. Happy naman kami! Tapos siya talaga yung nag-roll yun ng chicken cordon bleu. Siya talaga gumawa ng lahat. Nakakatuwang bata. Put this in between 2 parchment papers. Doon natin siya ipapound. Pwede namang i-pound nila ng mano-mano. Pero kaya lang kasi baka malaki yung factor na madurog yung karne. So, for sanitary reasons, we'll just use parchment paper. Sanitation. See, girls, importante. And boys, importante kung mag-aasawa kayo. Kaya kayo i-correct. Diba? Yan ang tandem namin nila. Mag-boyfriend pa lang kami. Yun yung pinaka-na-appreciate ko sa kanya. Kasi hindi niya hinahayaan mapahiya ako. Ano na sinabi na pakapakailan mo? Hindi naman. Sa'yo galing yun. Hindi mo, hindi mo volleyball na. So, we will just flatten it. Kasi nga, since ipopoach lang natin siya, kailangan medyo manipis yung chicken natin. Ay! Pwede ko parang durugin ito ng kamay ko. Ibig sabihin, mabigat talaga. So, you just want your chicken to be this thin. It's always important when you handle chicken to wash your hands properly. As in talagang with soap and water. Kasi nga, ang raw chicken, pwede siyang magkaroon ng salmonella pag naiwan siya ng matagal, nang wala na siya sa proper temperature niya. And then you will just slice it bite-sized pieces. You want yung parang hindi niyo na siya kailangan pang hiwain pagka nasama na siya sa sabaw. Okay, hugasay ng kamay. Isi-strain ko na ang aking sabaw. We'll add our... Dagdagan ko kaya ito ng tubig, no? Kasi halos wala na siyang laman. Wala ko mga measuring cup. Nag-ready ko na lang. Okay. May lasa ka ba? Baka naman. Dada ako ng dada. Wala naman palang lasa. Uy! Meron na! Wala pa kakabad ako nasabit. Meron na! Pwede ko pa siya dagdagan ng sugar. Because gusto ko yung sweet. Tapos maasim. Pwede ko na rin lagay ng lime. Para mabalance ko na yung sourness niya. Tignan nga natin. Kinikilig ba ako? Ang sarap na niya. Iwan ko kaya yababa yung buto para matalim namin. Grabe itong bago na ito. Inubos yun talaga yung mga pananim ko dahil. We have our enoki mushrooms. Ito yung para magiging noodles ng ating tom yum. Ito nyo na siya hiwalay-hiwalay. Ito maghihiwalay naman yan on its own. Pero para lang sure. Tapos magdadagdag pa ako ng kaffir. Kasi para mas lumasa pa siya. Ang ilalagay kong kaffir, yung baby. Kahit makagat siya, okay lang. Kasi yung stems niya malambot pa. And then from there, I'll add more cilantro. Sabi ni Gordon Ramsay, tinext niya sa akin. Kung gagamit ng spices, mas okay din na pinupunit siya. Kasi para yung flavors niya hindi na pupunta sa chopping board. Wala tayong sinasayang. Papupunta siya sa kamay. Eh, di ba ako ng kamay ko? Nay! Iyan na! Ilagay ko ng ating chicken. Pwede na tayo magdagdag ng sili. Green na lang yung gagamitin ko kasi hindi ako sure sa anghang ng pula. Gusto mo ba pula, babe? It's fine. Sige. Pula, no? Sige. There. And then, 1 labuyo. Normally, I would actually just use a scissors para sa sili. Kasi para nga, hindi ko na siya hinahawakan. Sa pagkakataon to, hindi ko naman siya hinawakan. Grabe, natatakot ako sa anghang niya. Roast ko na muna yung peanuts. Roast ko muna yung mani ko. Ay, importante, pag nag-roast ng mani, on a low fire,
Kasi ayaw mo masunog yung mani. Pag nasunog ang mani, mapait na siya. Hindi na siya nakakain. Pag umumoy na ang mani, okay na siya. Ipa-plate na natin yung papaya salad natin. Ay, nag-plating na ako. Plating na ako. So ito, ginamit ko pang gadgad dito. Yung sa melon. Diba? Sa mga melon juice. And then we'll put our hibe. Kailangan dito kasi talaga properly incorporated siya. Our shallots, sliced shallots. Our yellow mangoes, that's also stripped. Gusto ko man yan. Wow! Andar. Pakislow mo nga to. Wah! Hello! Come here. What do you want? You're done. You're hungry? What do you want to eat, love? I know you want food. What kind of food, babe? Cooked food. Can you get a wooden spoon and can you mix my peanuts, please? Can you just mix it? I will add more cilantro. See, in Thai cooking, you really need a lot of cilantro. Kasi yun talaga yung magpapakaano tayo sa kanya at magpapakulay sa kanya. Okay? Are you done with school? Yes. You're just resting your eyes? You love cooking? Parang hindi ka sure. We will add here our tomatoes. I'm gonna go back now. Okay, thanks, sweetie pie. Yak. Para ba natin binuo yan, ba? Pwede naman natin experiment. Okay. Now, na ang mani ko ay naluto na. You can just buy the ones na nasa grocery na may alat na. Ayoko lang guluhin yung lasa kasi hindi ko matatansya yung saltiness nung ginagawa ko kung may asin na yung mani ko. I don't advise that you use a food processor at this point kasi baka maging peanut butter siya. Hindi naman natin gusto ng ground peanuts. Roughly chopped peanuts lang yung hanap natin. Ito na siya dito. Ito na siya dito. Ay! Paligwak na kasi yung kasiro. Pwede ko nang painitin yung mantika ng crab omelette. It should be deep fried kasi kailangan lumulutang siya. So, naalala ko, may rawing lettuce nga pala ako na ilalagay, pang-plating ko yun na kalimutan ko din. Ako, gusto ko lang siyang dagdagan ng salad greens kasi para may extra crunch pa siya at saka malaking andar din siya. Pero sa pagkakataon to, nilipat ko siya ngayon dyan. Uy, baka maitatawid ko to ah. Yan! Ay, ang gundo-gundo nyo! And then, kumukulo na yung ating tubig. Ilalagay ko na yung beans. Just a bit. Yan lang. Itong hibe na to, binili ko to sa Korean grocery. But, pwede nyo gamitin yung hibe ninyo sa bahay. Mas maalat lang yun. Ito kasi meron siyang crunchiness na binibigay. Especially when you toast it. Ayan na. Ito yung bright green na sinasabi ko. Pag hindi pa luto, tapos pag bright green na siya. So, ito yung green na kailangan nating mahabol sa salad. So, para mag-stop siya ng cooking process dahil gagamitin natin siya sa salad. Unlike sa pochero, diba? Hindi natin siya nilagay sa ice bath. Kasi, sauce naman siya. Kumbaga, ulam naman siya. Ito kasi salad. So, dapat to, pag kinagat ko, may bite pa siya. Yun! Sitaw! Actually, itong sitaw, pwede niyo pang liitan yung hiwa kung gusto niyo. Pwede namang hindi. Actually, parang naisip ko, ibang plate ko na lang ipapresent yung aking crab omelette. Sayang naman yung presentation ng aking salad. Ito na, lalagay natin yung buong crab. Ganyan kabuo. Yan na siya! Dadagdag pa ka na para may yellow. Ang ganda niya! Baba! Ang cute-cute niya. So, hintayin natin ito mag-golden brown. Ito talaga yung dapat mag-golden brown. Now, add our peanuts on top and our dressing. We'll just toss it para lahat pati sa ilalim may dressing. We now have our papaya salad. Wow! Ang kapal ng crab ko. Paano ko ito babaliktad? Babaliktad ko yan.
Sabi niya, hindi mo kaya. Paliligaw ko siya ng mantika sa ibabaw. Ayun, para mabuo siya. Tapos lagyan na natin ang ating coconut milk. Ay, ang saya niya. Gulo-gulo na station ko. Ang extra sourness magagaling sa tomatoes natin. Actually, hindi. Pwede pa siyang anghangan. At pwede pa siyang tamisan. Pwede pa siyang asiman. Dami pang pwedeng gawin sa kanya. And then, aalatan ko siya with fish sauce. So, kamusta tayo dalawa dito? Paano tayo magtatanggalan dito ngayon? Ha ha ha! I did it! I am so happy! Happy! Sabi na nga sa ako, parang kang baliw pag nasa kusina ka. Yes! Ewan ko ba? Pwede ka pang anghangan. At tatang ako sa anghang. Pad Thai is my favorite. Pad Thai. Inisip po yan ang gawin ngayon, pero nga ang daming nangyayari. Ang dami kasi ingredients ng Pad Thai, tapos iba-iba ng lutuan. Yun, kaya makalat yung buling. Good luck! Ipapadrip ko muna siya bago ko i-plate kasi ang dami ng nasoak na oil nito. Ayun. Huwag kang liligwak, please! Ayun, na-achieve ko siya, Bob! Thank you, Lord. We'll just let this drip here. OMG! I'm so proud of myself! Okay, dyan ka muna. Ang katapat lang nito, sweet chili sauce lang. Yun lang. Wala nang iba. Tapos karing mainit. Ayun na yun. Wali na. Ay, naku po, Lord. Thank you talaga. Napaka-happy ko. Okay ka na ba? Wow! Okay na siya para sa akin. Okay na tayo. Plate ka na to. Concentrate. Para may mga options ang guest, you can slice some wedges. Kung may taste. Kung may guest, bilang COVID. Your cocoa sugar as an option para pwede silang gumawa ng sarili nilang flavors. Cilantro. Yan! Okay! Bob, pwede lang magtikiman dito. Ng pagkain. Uy, ang sarap! Ang OA ko, pero ang sarap! Ay, naku, Bob. Mamahalin mo ako lalo. Uy! Napakakapal ng mukha. Yung crispiness nung tutong na itlog. Ay, ang sarap. Let's try our salad. Kuha ko ng sitaw. Bataw, patani. Paba, sarap. Ang sarap niya. Salad mo na? Isa pa? Ano ako susubukan? Ayun, no? Love you long time. You like my taput? I love you long time. I love you long time too, talang! Thank you guys for joining me this Saturday. Please don't forget to like and subscribe and to turn your notifications on. I'll see you again next Saturday for another episode of Judy Ann's Kitchen. Bye guys! Always be kind and have a happy weekend!